Magandang araw! Ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay patungkol sa pagkilala at pagguhit ng point, line, line segment at ray. Gayon din ang parallel, intersecting at perpendicular lines. Sa araling ito, makikilala natin ang point, line, line segment at ray. Gayon din ang parallel, intersecting at perpendicular line. Unahin natin pag-aralan ang point. Ang point ay kinakatawan ng isang tuldok. Pinapangalanan ito ng malaking letra. Halimbawa, ito ay tatawagin nating point A. Sunod naman, ito naman ay tatawagin nating point B. Ito ang mga halimbawa ng point na makikita natin sa paligid. Katulad na lamang ng dulo ng lapis at ganun din ang dulo ng pin. Sunod naman ay line. Ang line ay isang tuwid na linya na humahaba ng walang katapusan sa magkabilang direksyon. Halimbawa, ito ay tatawagin nating line AB. Maaari din itong tawaging line BA. Tandaan, sa pagsulat ng simbolo ng line, inilalagay sa taas ng pangalan nito ang arrow na may magkabilang arrowhead. Katulad na lamang ng line BD, so sinusulat natin ang line BD or DB sa capital letter at nilalagyan natin ng linya sa taas ng mga letra na may magkabilang arrow. Ganon din ang line ML or line LM at line FS o line SF. Halimbawa ng mga linya na makikita sa paligid. Ang linya sa kalsada at gayon din ang linya sa equator sa globo. Sunod naman ay line segment. Ang line segment ay subset o parte ng linya o line. Ito ay may dalawang endpoint at hindi maaaring humaba sa anumang direksyon. Halimbawa, meron tayo ditong linya na line BM na binubuo ng mga point B, point E at point M. Sa pamamagitan nito ay makabubuo tayo ng line segment. Unang line segment na ating makikita ay line segment BE. Ito ay tatawagin natin line segment BE o line segment EB. Tandaan, sa pagsulat ng simbolo ng line segment, inilalagay sa taas ng pangalan nito ang tuwid na pahigang linya. Sunod namang line segment na ating makikita ay line segment EM o line segment ME. Pangatlong line segment na ating mabubuo ay line segment BM o line segment MB. Ito ang mga halimbawa ng line segment na makikita natin sa paligid. Ang putol-putol na linya sa kalsada at ang window blinds. Ray. Ang ray ay binubuo ng isang endpoint at arrowhead. Ito ay humahaba sa iisang direksyon lamang. Halimbawa, meron tayo ditong ray CD. Tandaan, sa pagsusulat ng simbolo ng ray, inilalagay sa taas ng pangalan nito ang tuwid na linya na may isang arrowhead.
Isa pa, unahing isulat ang letra na nasa endpoint bago ang letra na nasa arrowhead. Kaya ang halimbawa ay tatawagin nating Ray, C, D. Ito naman ang mga halimbawa ng ray na makikita sa paligid. Una ay ang ilaw na galing sa flashlight. Pangalawa ay sinag ng parallel line. Ang parallel line ay dalawang linya na hindi nagsasalubong. Ito rin ay dalawang linya na magkaparehong distansya kahit saan man ito patungo. Pansinin natin ang halimbawa. Meron tayong line AB at meron din tayong line CD. Kung mapapansin natin, parehas ang kanilang distansya sa isa't isa. Pero kung papahabain natin silang dalawa, kailanman ay hindi sila magtatagpo. Kaya, ang line AB ay parallel sa line CD. Sumunod, meron tayong line HO at line PE. Ang line HO ay parallel sa line PE. Kahit pahabain natin ang magkabilang dulo ng mga linya, kailanman ay hindi pa rin sila magtatagpo. Ito naman ang mga halimbawa ng parallel line na makikita sa ating paligid. Una ay ang mga linya sa pedestrian lane, gayon din ang riles ng tren. Perpendicular line. Ang perpendicular line ay dalawang linya na nagtatagpo sa isang point at bumubuo ng parisukat. Makabubuo ka rin ng right angle. Halimbawa ng perpendicular line ay ang makikita natin. Meron tayong line MN at line AB. Kung ating mapapansin, sila ay nagkatagpo sa isang point at nakabuo sila ng mga parisukat. At ganun din sila ay nakabuo ng right angle. Ang line MN ay perpendicular sa line AB. O ang line AB ay perpendicular sa line MN. Mga halimbawa ng perpendicular line na makikita sa paligid. Una ay ang simbolo ng cross sa first aid kit. Ganon din ang perpendicular line na mabubuo sa T-square. Intersecting line. Ang intersecting line ay mga linyang nagtatagpo sa point of intersection. Halimbawa, meron tayong line CD at line FE. Kung ating mapapansin, sila ay nagtagpo sa point M. Ang line CD at line FE ay nagtagpo or nag-intersect sa point M. Ang point M ay tinatawag ding point of intersection. Halimbawa naman ng mga intersecting line na makikita sa ating paligid ay gunting. Ganun din ang crossing lane. Salamat sa iyong pakikinig at panonood sa tutorial video na ito. Inaasahan ko na meron kang natutunan sa araw na ito. Kung nais mong maging updated sa aking mga bagong upload na tutorial video, click mo ang subscribe button, ganoon na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga tutorial videos. Hanggang sa muling aralin, maraming salamat, paalam!